Eh, maano yung ano? Huwag ka magulo. Magulo mo. Sa! Magsisimula ka na naman. Mano yung cellphone na, kumapakan mo. Asa ba yung lumay? Kapag? Para mag-play ako ng video nila. Hi guys, morning. Ay, morning. Good evening guys. Good evening po sa inyo lahat. Unin mo. Ay! Ano ba yan? Viewers, thank you po. Muro ka din kung kutubin. Hi Grace, shout out sa inyo kay Grace. Magandang gabi. Nagano ko ng ads. Guys, ano, ayan ko sasabihin. Wag na. Andiyan na yung mga people. Like daan, I think kasam kayo. Kanina hindi ako nakapag-live na maayos kasi ang grabe ang signal ko, napakapangit. Pero nung nag-end naman ako, ang ganda ng signal ko. Baka siguro sa area. Pangit siguro ng signal yung doon sa kay namin. Mahina ang signal. Nung nanonood naman ako ng mga live, okay naman. Ang linuloko ko nito ng aking ano. For viewers, thank you po. Salamat po sa inyo. Salamat ang pumasok dyan. Saan kayo? Sandali lang. Saan kaya? Hindi ko yung video mo. Uy, doon ka, wag ka makulit. Ay nako, ayan na naman siya. Kamakulit na ko, kamakulit na ko. Live si Papa. Wait! Doon ka. Sa! Tawag ka ni mama mo. Ba't nagluluding? Ayun ang tubig doon. Ayun o, tubig mo. Sanggay Grace, watch kita dito. Watch ako sa video. Salamat po sa 5 viewers at 2,000. Excuse me.
Tumawag sa akin si Ate Tess, pinatayan ko. Sabi, pinatay, wawa, pinatayan ako. Tumawag siya. Sa kay Grace, andito ako sa'yo. Ano yun? Alam na ang pakay. Ha? Alam na ang pakay. Sino ba? Three viewers at 2 thumbs up. Maraming salamat po. Salamat. Walang ano man sa kayo. Doon ka kasi nag-live ako. Alis ka. Alis ka dyan. Ng button na ito. Pinasabihan ng alis, di nakikinig. Oh, titigil ang katalon. Nakakain mo lang na. Pa ng bunganga mo ng pagkain. Ano yung mistake? Saan mo na naman nilagay? Ha? Ay, Kabus, shoutout sa Bus. Sangkay. Kumusta, Sangkay? Kaya ako ng video mo, Sangkay. Kabus. Salamat sa pagpunta. Salamat ako ng video mo. Ito 7 minutes. Ayan. Parang ako sa'yo. Like 8. Ano ba yun? Kulik naman? Excuse me. For viewers, thank you so much po. Magandang gabi. Sana pumasok si Kapre para mabuhay ang ating comment section. Dagan salamat Sangkay sa ayuda. Wala naman. Dito ako nag-nood ako sa iyo. Watching at kay Grace. Still watching ako, guys. Okay, salamat po sa 4 viewers natin dyan. Salamat sa iyo, kaibigan ko. Kumusta? May laman na bang revenue nyo? Yung revenue natin pang December, January? Meron na ba kayong revenue ngayon? Sa akin, 0-0 pa eh. Mayroon na points, 32. 0.32. Aray ka, points. Hindi pa umabot ng $1. Diyos mio, Marimar. Mark dyan. For viewers at 3 thumbs up. Maraming salamat po. Kung ako nagpagpagupit, sunod na ako ng pagupit. Sunod na linggo na ako magpagupit, guys. Para price ko tayo pag pumunta tayo ng Christmas party ni Idol Japper. Ay! Guys, sa mga gusto po palang magpagawa ng ng t-shirt. Ilan? Dollar ko? Wala pa nga. 0.32. 32 points lang, points. Wala po $1. Mami! Kaya nagla-live si Papa. 5 viewers, thank you so much guys at 3 thumbs up.
Ang kay Grace, ads ako sa'yo. Ads tayo. Ano? Tamis? Hindi mo maipintay mo ka ah. Sobrang tamis ah. 6 viewers, thank you po. Salamat na marami. Ay, Glory! Next kita dito kay Grace ha, Glory. O sino man mauna dito sa kliniko kay Cabos at kay Grace. Next kita dito. Play kita dito. Thank you so much sa pagpunta. Ay, Glory! Ay, baka gusto nyo magpagawa ng t-shirt ha. Sa may mga gusto lang po ha. Hindi naman ito sa pilitan. Pero yung sasama talaga sa Christmas party po na nakalista, kailangan magpagawa kasi baka tayo lang ang timbom na wala tayong uniform kasi yung iba dyan, meron yan. May mga grupo. Matik yan, may mga uniform yung mga yan. Di tayo. Kahit, ha? Teresa Francisco Vlog. Oy, sino to? Teresa Francisco Vlog. Tansak, pwedeng utang mo. Wala akong pang abuno, Grace. Sa mga gusto po magpagawa ng ano ha, ng t-shirt po, yung sa Team Boom, lalo na sa grupo natin ha. Magpaano lang po. Kasi bukas mag-canvas ako, magpunta ako dun sa ano, kung anong gusto nyong kulay. Magpapagawa muna ako ng isa para sample. Oy, Mix Vlog, thank you so much. Queen Sam Perez. Uy, Perez ka pala? Dami kong mga kaibigang Perez, ano? Queen Sam. Teresa Francisco Vlogs, thank you so much, sis. May love shout out. Sabi niya, Teresa Francisco, hello, may love shout out. Guys, wait lang po tayo ha, kay ano. Dito tayo kay Grace, naka-play. At kay Cabos, naka-play din po. Next natin dito si Glory at sino ba nauna sila? Si Teresa. Si Teresa nauna. Pang-apat si Teresa na i-play natin. Si Mix Vlog ay mamaya-maya. Ano na lang naman ito, ilang minutes na lang naman ito eh. Bali 7 minutes and 45. Puso? Ano, parang nambubuso ah. Hello po, Ma'am Teresa Francisco Vlog. Maraming salamat. Ay, Grace, parang kaapelido mo to ah. Mary Grace Francisco. Mary Grace Francisco. Andito, mayroon kang pinsan, kamag-anak. Kapitbahay. Francisco rin, no? Salamat po sa 7 viewers at 5 thumbs up. Maraming salamat, guys. Thank you all. Still watching. Thank you so much sa mga nanonood. Guys, sa mga gusto po talaga magpagawa, ano na lang po kayo, mag-send na lang muna kayo kay B-Boy sa Gcash nyo kung ano ha. Sa mga gusto magpagawa. Yung malalapit naman sa akin, pwede nila direct. Ay, tigas ng buko. Taga saan po kayo, Ma'am Teresa? Sabi ni Mary Grace. Isang kay Grace yung ano mo, main. Kaya hindi nadidikitan yung main mo kasi tinatago mo lagi. Yung alagad mo yung pinagbibitawan mo dyan. Labas mo yung main mo. Dating dikit, Ma'am Teresita. Teresita ba? Teresa lang eh. Ma'am Teresa lang nakalagay. Francisco, sabi ni Cabos Official, Sangkay, nandito pa rin ako, Sangkay sa'yo. Still watching. Glory, thank you so much, Glory, sa pagtambay. Next kita dito kay Grace, ha? Wala naman ibang kasing video si Grace, kaya pagtyagaan natin yung video grading niya. Ano na na? Maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat ng nagpasyal sa ating live. Teresa po, ito, Teresita, Sir Kabutoy. Ano Kabutoy? Tamis? Teresa po, Teresita, Sir Kabutoy. Kabutoy. Kabos yun eh. Char naman, mali pala. Char naman, mali pala. Oh, mali nga.
Ayan, binaba na ni Chris yung ano niya, pamalakasan. Andiyan na yung pinakamalakas na, pinakamabait, pinaka-sexy, pinakamatangkad. Lahat nasa kanya na. Lahat nandiyan na sa kay Mary Grace Francisco Vlog. Maraming salamat sa kay. Bakit po, Ma'am Maria? Ma'am Maria. Kabuso. Ay, Kabuso. Sino tong Teresa Francisco Vlog? Maria. Sino nga ni ka? Oo nga, guys. Baka ano yan, kay Tatay Robin. Isa. Ano? Ayun. Yan ka, boss. Ma'am, hindi kabutoy. Pastila. Isa. Isa. Ano? Kabutoy, kabusika, utoy. Ikabuto dito eh. Ano pang Teresa? Check ko na. Kabus at kautoy. Si Antok na. Pastila. Ang laki pala ng channel ni Ma'am ano, oh. Ma'am Teresa Francisco Vlog. Laki. Grabe naman channel. 45,000 subscriber. Aray ka. Big time. Ulit no, kahit anong laki ng subscriber mo, ulit pa rin ang views, no? Ate Terry na lang po, wag naman ma'am. Ate Terry, magandang gabi Ate Terry. Kumusta po kayo Ate Terry? Damong salamat Ate Terry sa inyong pagdao. Pasyal ba? Next kita dito, ads lang. Ayan, matatapos lang kay B-Boy Glory, dito kita. Dito tayo naman kay Ma'am Terry. Ma'am Terry, dito po tayo kay Kabus. Kaya kita rito, i-click kita pagkatapos yung kay Kabus. Kasi medyo mahaba lang ang ads. Wala sa laki at liit yan. Kung di paano ka makisama at pumunta sa mga gaya nating YouTuber. Oo, Ma'am Teresa Francisco, totoo yan. Okay lang po, maganda pa din. Char. Sana all, maganda. Ikaw na pinagpala. Basta makita ko kahit di ko kilala, upo. Sabi? Pupunta po ako. Lalo na pag BBC po, sabi niya. Thank you so much, Ma'am Teresa Francisco Vlog. Ay, dipin kita bago ka sa bisita eh. Dahil bumisita ka sa akin at napunta ka rito, welcome ka sa amin, Team Boom. Marjan. Pakibaba ang banner, guys. Let's go. Agoy, ma'am na naman. Ay, sige, Ma'am Terry na lang, ni. Salamat, sis Mary Grace. Para magpinsan pa kayo, ano? Para siyang apelido niya, Francisco eh. Impoy! Oy, shout out sa iyo. Kumusta ka, Jinky? Ay, Jenny, shout out. Blackpink, shout out sa iyo. Kumusta kayo, guys? Andito po ako, si Impoy. Okay, baba. Salamat sa imo, day. Pagbati. Mabuti na kilala mo ako. Ako talaga si Impoy. Hindi lang nga ako artista. Feeling artista lang. Aray ka. Uy, tapos na. Kamatay naman. Wala na. Pares kayo nagsabay kayong dead at Tapos, next natin si Ma'am Terry. Ma'am. Ate Terry na lang pala. Sorry. Wait lang guys Bilang natin yung... Tapos na Kabus Ayusin mo. Tigas kasi ng cellphone na to eh. Ayusin mo. Hard touch. Aray ka. Ayusin mo. Wait lang guys Wait lang yung comment Bakit kaya ang palad ko may sariling kapalaran?
Dali mo dito. Sana si Glory, ba't nawala? Unan. Ay, Glory! Nawat-og ka man agad, day. Ma'am Tere, na lang muna, Ma'am Teresa. Baka bisita natin to eh. Last one po ako sa'yo, Ma'am Tere. Ayan. Hindi makita, no? Malabo. Ayan. Last one po ako sa'yo. Tapos May buksan mo yung ano watching, dyan. watching your video. Dito tayo sa, ano bang, video. Oh, magaling ka rin mag-vlog, ha? Mga haba rin ang mga vlog mo, ha? Ayos yan. Very good, very good. Nice one, nice. Yan ang gusto ng mga, ano, So, umuuntog ka. dito tayo sa 14 minutes mo, ha? Ano, ay, ito 9. Spicy garlic langganesa. Watching po ako sa iyo, Ma'am Terry. Hindi na ako mag-iwan ng bakas, ha? Basta like lang. Okay na yan. Share. Diba, dito tayo kay Glory, guys. Akin yung Sa, ano, Akin na. Akin na. just two of us. Grateful journey. Yan dito. Glory, nandito ako sa iyo. Salamat po sa pagpasyal. Empoy, ay, shout out Jenny. Blackpink fans, shout out sa iyo. Lagi naman ako na bisita may panty na ako host. Oo nga. Kita mo na may panty na ako. Oo nga, mayroon na nga. Napasyal ka nga na mga raan. Hindi ko lang alam, baka doon ako nagtitinda nun na pumasyal ka. Sige po, Ate Teresa. Merry Christmas, boom. Sabi ni Kabus. Malaking bahay, hindi naman mabait. Wala rin. Aray ka. Malaki bahay, hindi naman mabait. Wala rin. Aray ko, Grace. Ano yun? How God? Merry Grace. Ay, Merry Christmas din po. Kabuso. Kabuso. Para nang bubuso lang yun, ha. Queen Sam Perez. Thank you so much, Queen Sam. B-boy. Nak. Ay, sa. Halika dito. Ayan ka na naman. Sad life, shout out sa'yo. Ingay mo na naman. Thank you so much, Sad Life. Empoy ka pala, sangkay. Actor yun. Oo, inaanuhan ako dati ng sinasabihan ako ng empoy. Nawala si Jenny. Maraming ganyan, mayayabang at mahangin. Porkit malaki na ang bahay. Asa naman sa boosting at panel sis Mary. Yes, true lalo. Oh, Boosting is funnel. Malaki nga bahay. Tapos, ang views ko, kunti naman. Hindi naman legit ang nanonood. Di baling maliit ang channel mo. At least yung nanonood naman ay legit. Salamat, Kuya Host. Walang anuman. Andito ako, nakaplay ako sa'yo. Teresa Francisco Vlog, maraming salamat. Queen, hello, Miguel, shout out, sabi ni Kabus. Oo nga eh. Hawigin mo si Impoy Host. Oo, totoo yun. May nagsasabi rin sa akin si Impoy ako. Impoy. Ha? Oo nga pala yung kapatid nito ng aking partner. Mary Grace Francisco, shout out. Sad Life, shout out sa'yo. Jumar, maraming salamat. Salamat, Jumar. Sangkay Impoy, shout out. Aray mo. Visit ka, kabos. Ayos ah. Mayroon kayong pang ano sa akin ah. Yawa. Yawa. Uy. Uy, bata pa ako. Uy. Yan, Sad Life, mayroon ka ng jacket, baka lamaging ka eh. Teresa Francisco, shout out. Iayos mo, host. Iayos mo rin, Mary Grace. Nak, huwag ka malikot, nak. Pwede mo taon mo dun, oh. Likot naman. Uy. Shout out. Yes, totoo yan. Ako, wala akong bahay. Eh, saan ka natira pag wala kang bahay? True, sangkay. Yes. Malaki ang views. Kamo, di naman legit. Aray ka. Yeah, totoo. Ate Teresa Kabuso official po. Hindi Kabuso. Ordinary lang tayong YouTuber at vlogger, di tayo sikat pero ang mga views talo pa mga bigat at sikat na ang tataas pero sila lang naman din ang tao. O ganun.
Wala ngang bahay, wala pang brief. Ayan, mayroon na nga ni Sad Life. Ay, sorry po Kuya Kabus, sabi ni Teresa Francisco. Salamat sa pag-brief. Walang anuman, Sad Life. Thank you sa pagtanggap sa akin sa inyo po, guys. Oh, may grupo kami ano, Ma'am Teresa Francisco Vlog, Team Boom. Ito po yung ano namin banner. Wait lang, ibababa ko lang kasi medyo busy ang ating mga person. Mga busy sila. Yung aming Kuya Sani ay tulog pa kasi umaga ang kanyang work. Ngayon po ay kami lang ang mag-live doon pag 62. nakapag-live ka na? 62 subscriber. Mayroon na sa'yo. I-live mo na kung maka-live ka. Kaya nakakaganda. Pag-verify. I-verify mo. Yung number mo yan, yan ano. Nak, doon ka kay mama, nak. Ang kulit mo naman, nak. Tinago na Thank you sa pagtanggap dito, host. Ay, walang ano. Si Lolo YT, pag may kasalanan, pinagdididikit po. Kuya Kabus. Hehe. Sad Life, may galap shoutout po, sabi ni Teresa Francisco Vlog. Hoy, Joseph Salas, good evening, sangkay mo, good evening din po. Timbong Expanorn. Ay, gago. Sad Life, hello, bakit naman sad? Hindi ba pwedeng happy? Meron din akong host pero talaga naggagala kami lalo na ako sa iba't ibang live, malaki man o maliit. Basta makita ko, papasok ako sa live. That's good, Teresa Francisco Vlog. Shout out po, Team Boom, sabi niya, no, Joseph Salas. Malungkot buhay ko eh. Aray ka. Sir Joseph, may love shout out. Guys, dikitan nyo nga yan si Ma'am Teresa. Nakapin po. Nandito ako, naka-ads tayo guys sa inyo. Baka tapos na to kasi yung excellent. Ay, dito pa rin po ako, ma'am, ano. Still watching pa rin ako sa iyo, ma'am. Hindi makita man. Hindi makita. Basta yan, ayun, sa'yo yan. Hindi makita eh. Glory, nandito ako sa iyo, Glory, kahit Lumapit ka dito. umalis ka na. Lumapit ka dito. Ate Teresa, sabi ni Sad Live. Jomar, maraming salamat Jomar. Thank you very much. Nasaan na yung banner? Wala. Sabi sa'yo, di na pinapansin. Alam ka ba? Okay na yung Bawal lumigit ang may buni. Aray ka. Yari tayo dyan. Boss Joseph, shout out, sabi ni Kabus. Salamat bro, Sad Live, sabi ni Teresa Francisco Vlog. Ano ba? Boss, ingay eh. Aray ka. Ano? Teresa Francisco Vlog, mag-love shout out guys. Boom, sabi ni Joseph Salas. Team Boom, support her, shout out. Ayun. Ayan yung ano namin group. Kabus, official Yahoo sa ni Joseph Salas. Salamat po sa 4 viewers natin dyan. Salamat po sa inyong lahat sa pagpunta. Ay, kalukuhan. Sana pumasok si Gonggong. Ay, Gonggong, pasok ka na. Mamaya pa yun. Para, ha? Mga 10. Oo, gabi na kasi pumapasok yun eh.
Nagtatago pa eh. Nagtatago pa nga eh. Sabi ni Sad Life. Hi, Sad Life. Sad daw. Kaya Bibo yan oh. Sino? Sad life. Kay Jumar. Huwag mong pagkalaman. Hoy, sinasabi sa'yo mag-cellphone ka. Akin na. Akin na. Hindi ka marunong mang ano ha. Oh no! Isa. Ano na naman? Sad Life ayaw lagi ng malungkot na magkakasakit tayo niyan. Sabi na no. Saan kayo magpa-print ka ba ng mga damit? Oo, magpapa-print ako, Joseph Salas. Sa mga gusto magpagawa ng ano, sa team boom natin, mag-PM lang kayo kay B-Boy at direct nyo na agad yung GCash at yung ano nyo, yung maglalagay tayo kasi ito yung ano, design ng gagawin ko. Parang ganito ang style. Ito yung style lang. Ito yung style ng papagawa natin. Uy, tapos na kayo ano? Wait lang ah. Ma'am Teresa, thank you po. Salamat po. Tapos na po. Done watch na po sa iyo. Wait lang ah. Yan oh, done watch na po. Yan. Done watch na po sa yung ano. So next natin dito guys. Sino ba yung nandyan? B-Boy. Wala si ano eh. Andiyan pa si Ina. Enamax Vlogs. Andiyan ka pa. Enamax Vlog. Search ko naman lang. Ina. Masipag rin to si Ina. Pumasok. Enamax Vlog. Ay bakit mali? Ina nga ni. Hindi. Ika. Enamax Vlog. Enamax Vlog. Nandito ako sa'yo. Sa bahay mo. Watching ako sa'yo. Hindi ko pa dinikit ito. O-play muna ako ng video mo. Medyo maiksi lang para lahat naman ng pumapasok ay ma-play natin. Balik yun din sa loob. Puro ano? 12 minutes. Ayos ah. Maintain mo yung 12 minutes ah. Puro 12 minutes ah. Dito na lang tayo sa 12 minutes. Wala namang iba eh. Malakas yung ano niyo channel. Ayan, watching ako sa'yo, Enamax Vlog, kahit umalis ka. Maraming salamat. Glory, still watching pa rin ako sa'yo, Glory ha. Sangkay. Salamat Sangkay, B-Boy. Boss Mark, maingay nga ni, ano maingay? B-Boy, salamat. Jomar Sarati, maraming salamat ha. Jomar, boom, sabi ni B-Boy. Boss, B-Boy, boom, panood. Bro, erap, thumbs up and watching sa biyahe mo makaki ang taas ng mga building, sabi ni Teresa Francisco Vlog. Bro, B-Boy, Miguel Shara, sabi ni Teresa Francisco Vlog. Sir Jomar, channel mo ba yan? Ano lang yan, organic viewers yan, si Jomar Sharati, Teresa. At ito pala yung gagawin natin. Ito ay sample lang po ito ha, hindi to yung mismo ang papagawa natin. Ganyan po yung papagawa namin. Sa damit, gagawa kami ng damit. Yung taas, channel mo, tapos lalagay natin yung mukha sa gitna, ay yung baba, lalagay natin yung team boom. Diba? Ayan, ganyan ang style natin gagawin natin, guys. Okay ba yun? Approve ba sa inyo yun? Sangayon ba kayo sa gagawin natin, guys? Thank you, guys. Maganda host. Oh, ganito po ang gagawin namin. Diba, ito channel ko sa taas.
Channel ko yan sa taas, Mark Jowaray TV. Tapos yung dito sa baba ay gagawin namin Team Boom. Ilalagay ko doon sa, ay dito ko ipapalagay sa harap para siyempre nasa ano tayo, sa harap. Na pinag-usapan na namin ni Bibo yan, sa harap, logo. Tapos yun sa likod, lalagay natin ng Team Boom, pababa. Wala kasing ballpen eh. Maganda host ay thank you so much Ma'am Teresa Francisco Vlog. Tapos ang gustong kulay ni Biboy ay red. Kani kaninong channel ang ilalagay na name host. Tapos yung team sa baba. Hindi. Parang ganoon. Yung halimbawa pag kasi sa grupo namin kasi meron kaming pupuntahan Christmas party sa Soward Community. Ma'am Teresa Francisco Vlog. Kami kasi member kami ng sa Solid Soward ni Idol Japper Sniper. Erap Joseph isa yung nga pala. Ano pala ito nagpiplay si Joseph? Ay, si Erap pala to. Watching sa'yo, babawi ako sa'yo, Erap. Kasi di ko na napapanood yung mga mo. Piplay ako dito ng video mo. Yan guys. Sa grupo namin, yung itong logo na to, tulad dito, channel, pangalan ko to sa pangalan ng channel ko eh. Yan o. Harap ko lang parang kita. Hindi makita kasi. Yung mga kawaray. Ito, yung sa taas na yan, yung Mark Jowaray TV, yan ko papalagay yung channel ko. Tapos yung baba, di ba mayroon nakalagay Team Kaagapay, Team Boom ang ilalagay ko dyan. Tapos yung gitna, yung mismong, yung may-ari ng t-shirt. Kaya ganun ang gagawin natin. Tapos yung likod naman ng halimbawa ito harap ng damit. Yung likod naman, diretso lang na Team Boom. Diba? Ayos. Sana sa lahat ng pong gusto magpagawa ay magpaki-operate lang po ng maayos. Kasi para mahirap din kasi mag-asikaso, siyempre mayroon akong hanap buhay. Kung ayaw naman ng iba, ay wala naman tayong magagawa. Opinion nyo yan. Pero yung para sa akin, yan sa may Jordan. Anong kulay pwede? Kulay red sangkay. Isang kulay lang tayo, di tayo pwede mag-assorted ng kulay para tayo mga halo-halo. Rainbow. Anong kulay? Kung gusto mong dilaw, tapos yung iba, gusto red, hindi tayo pwede yun. Same color, yung size lang kasi, ito si Grace kasi, mga XL to. Si Grace Francisco Vlog ay mga XL siguro to kasi medyo malapad to eh. Okay po yan host para makilala ang channel nyo. Lalo na ang team mo, mayroon kami pupuntahan sa darating ng December 13 sa Christmas party ni Idol Japper ang Soward Community. Kasi isa kaming member ng community ni Idol Japper. Yeah. Maraming salamat po kay Idol Jappers. Nag-gets ko na host, tapos pic nila. Oo. Yung gitna picture ng mismong may-ari ng damit. Tapos yung channel niya sa taas, tapos Team Boom sa baba. Parang ako kasali, ako nasa di tama yung naisip mo kasi magaling ka mag-isip. At least may isip. Ay, joke lang. Teresa Francisco dan watching sa habang pauwi. Tingin-tingin ng pwede. Ano yun? Mary Grace, tawa ko man. Salamat bro, Erap, sabi ni Teresa Francisco Vlog. Oy, isa, dalawa, takbo. Hala, ang laking kay Grace XL kay Grace, Joseph Salas. Kailangan sa kanya XL kasi masyado siya malapad. Dapat sa likod sangkay may YouTube logo tapos Team Boom. Oo nga yung taas yung taas ng Team Boom. YouTube logo yung yung ganun lang, yung kulay pula
Yung kulay pula lang ano, kabus no. Pwede no. 8 tamsak Mark Joe. Sabi ni Sniper ni Elmer. Oy, Kuya Elmer, thank you so much Kuya Elmer. Pag kaya mo mag-abot ng pang t-shirt Kuya Elmer, kahit t-shirt na lang po, kami nang bahala sa pagkain. Hindi ako malaki. Aray ka. Hindi ka ba malaki? Kala ko malaki ka. Teresa Francisco guys, yung nakapin po, Short lang. anuhan natin yan, ay napakabait at talagang nagtambay siya sa ating live. Oy, tapos na. Kanino yung tapos na? Rap. Kay B-boy naman tayo. Rap, mamaya ka na lang, balikan na lang kita. B-boy. Watching na ako sa'yo eh. Rap yan, sa baba. Aray! Sa baba. Nagpula na yan. Kay B-boy naman tayo sa guys. Medyo maiksi lang para ma-watch natin yung iba pang pumapasok. Dito tayo sa basketball. Winners. Ads tayo sa kay B-boy. Ads tayo guys, ads. Salamat po sa inyo lahat sa pagpunta no. Ano bang kulay ng damit sangkay? Kulay red daw ang gusto na B-boy. Para Pasko daw, makulay. Medium or large ako. Large. Double large. Medium maliit yun, Grace, pag medium. Alkasuman yan. Para kasuman yan, buanga ka. Medium. Large na. Para pag malaki man, ano mo na lang, patahi mo. Yung taas, ano. Galing mo talaga. Mabuti na lang, marami tayong mga kaibigan at mayroon tayong grupo na support sa atin sa mga plano nating gawin. Kaya sa mga gusto magpagawa po ay ibigay nyo na yung gusto nyong picture na ilalagay natin doon para hindi na tayo mahirapan hanap ha. Grabe ka sa akin. Bakit, Mary Grace? Ano ba sa akin? Grace, triplet XL sa'yo. Agay ko. Patay tayo diha. Kuya Elmer, sabi ni Mary Grace, saan kayo yung sa akin pwede ano? Hindi, kasi isa lang ang gagawin nun eh. Parang gagawa siya ng pang print, harap at likod. Tapos ano lang yun, parang tatapal lang doon sa damit eh. Initin lang para dumikit eh. Tapos yun na yun. Ganun na lang din erap. Tapos yung nun, i-update ko kayo bukas yung mismong price nun ha. Kasi hindi tayo pwedeng, transparent lang tayo, ibablog ko po yun para alam nyo na mamaya sabihin nyo. Siyempre, hindi natin maiwasan sa ating mga utak yan na baka sabihin na si Mark, baka mamatong ba? Hindi tayo magaganon. At gusto kong malaman yung lahat na hindi to para sa akin, hindi to para sa amin nila B-boy, nila Kuya Sani. Yung nasa nakalagay dun sa natin sa banner ay hindi porkit na kami lang tatlo ang naandun ng pangalan ay hindi kayo kasali doon. Iyon ay para sa ating lahatan. Kami lang ang tatlo ang bumuo nun. Ha? Pero lahat tayo nung nasali tayo nabuo tayo ng timbong at sana ay tulungan tayo para hindi na to basta-basta grupo lang pero sa darating na mga challenge ay meron siya yung chance na makapasok bawat isa sa ating members. Di ba? Tama? Mali. Good evening po host. Oy, Tatay Robin, shout out. Tatay Robin, punta ka bukas. Baka wala kang gagawin. Erap, isang logo lang ang gagamitin natin sa team. Isa lang, Erap. Hindi pwede pag dalawa. Tatay Robin, ayaw lagi. Uy, kabus, sabi ni Tatay Robin. Sa akin, triplets. Sa akin, triplets XL kung sakali, Mark. Ay, triple XL? 3-4? Kaya, helmet. Kaya helmet. Kailangan magkuha ko ng bullpen na nililista ko pala. Wait lang. Asa ba ang bullpen? Doon mo nalista sa notebook kung dala-dala. Ito, wala naman to eh. Hindi naman to yung
Asan na yung ballpen? Andun sa bag ko, ballpen. Ayan yung kulay puti. Lista ko lang guys yung mga ano. Asan na ba yung ano ko ba? Para hindi ko mahirapan ako, di ako mahirapan mga kawaray sa pag ano ng ano nyo kasi mahirap pag contact yung iba kasi minsan offline. Tatay Robin, boom, sabi ni Biboy TV. Okay, Tatay Robin, maayong gabi sa Joseph Salas. Guys, ilalagay ko na rito yung ano yung pangalan natin Team Boom. Team Boom. Tapos, una ako, pangalan ko, Mark. Ang ilalagay ko dito ay dapat ikaw magsulat na yun. Pangit ng sulat ko. Ano nga magsulat na yun? Sulat mo. Ano kami? Ay, ano na si mamay na magsusulat kasi yung pangit ng sulat ko. Visit eh. Ano ba? Sulat mo muna yung pangalan ko. Tapos, large. Yan, Nana, soda pop. Basulat ko kay mamay yung ano. Small sa akin. Kay Biboy daw si small. Ang sexy. Ang nasulat ni mamay eh. Sana Joseph, mega love shout out. Sangkay, palagyan mo ng spark ng boom na likod. Anong spark? Anong spark Kabus, anong spark yun? ordinary print Sparkle? lang yun, hindi yun computer. Ha? Ordinary print lang yun, hindi yun computer. Ordinary lang ba yun? Ordinary lang? Yung computer ba? Ang gamit Computer nila. ata ginagamit nila eh. Ay, yung dito ka, kabila. Oo, computer yata kasi ang ganda ng gawa ng logo nila eh. Yung sa jersey yan. Oo. Ano? Yung sa akin. Di, laki yan. Huwag ganyan. Maliit yan. Dapat yung ganito lang din kalaki. Kapital na lahat? Oo, para... Ano? Gustahan mo lang naman yun eh. Eh, siyempre, babasahin na. Mamaya magkamali yung Kaya na, soda pop. Kuya Elmer, shout out. Kuya Robin, shout out. Sabi ni Kuya Elmer. Sangkay, palagayan mo ng spark. Ang boom. Yung parang ganyan. Okay. Lagyan ng ganito, Mark. Oh. Yung team boom, yung baba. Yung yung ganito kasi. Ay, sino ba yung tapos na? Watch ko dito. Next kita dito, Tatay Robin. Ena, thank you so much, Ena. Dan na sa'yo, watch. Robin Magal. Paalala nyo guys kasi mahirap Large? Oh, large. Mahirap kasi Atay, Robin, nandito ako sa'yo. Watching ako sa'yo. Sino pa? Kuya Sunny. Ano ba siya sama sa? Hindi, papagawan ko eh. Lilibre ko nga eh. Sani? Sunny Sen. Malaki eh. Malaki nga yan. Sunny Sen. TV official ba yun? Wala. Tignan ko. Magkamali ako. Lagyan pa ba ng ano? Yan, Sunny Sen TV official nga. Lagay mo na sa baba yung TV official niya. Lagyan pa ba ng TV? Oo. Ano ba yan? Nakakala ko kasi listahan lang ng t-shirt lang. Hindi nga, kaya nga ibigay ko nga yan doon sa Yun sa akin, wala. Hindi kompleto. Kaya nga. Ginaya ko lang yan. Sinulat mo din eh. Sinabi na yung eh. Kaya nga ilalagay nga yung channel eh. Ay, Kuya Elmar, shoutout. Still watching ako kay Will.
Mula pa kaninang umaga hanggang ngayon. Ay, Tay Robin, maraming salamat. Maganda yan. Halos magkasing laki lang kami ni Sunny Sen, di ba? Oo. Same. Mas malaki ka, mas matangkad ka. May official ba yun? TV official nga. Relax. Yes. Kalma lang. Sarah Robin, shout out. Ano yun? Thumbs up. Dikit Triple po sa... XL? Kanino? Sunny? Kuya Sunny? Huwag muna, laktaw mo muna yun. Yung kay, ano, kay... Kuya Elmer, Bugoy. Triple XL daw. Triple XL. Sarah Robin, thumbs up dikit po sa traffic done watching. Thank you. Grace Francisco. Oh. XL. Kay Grace, XL lahat. Wala na bang TV yun kay Mary Grace? Mary Grace, comment kami nga. Pag kayo nagkamali ang ano nyo, huwag kayo magsisi sa akin ah. Mary Grace Francisco. Mahirap nagkamali tayo sa pagpaprint ng sa inyong ano, sa akin sigurado tatama yun kasi ako nang papagawa. Anong size? Hindi ko alam. Wala na naman dito nag-comment eh. Doon ka na kung gulo mo. Upo doon po. Manood ka na lang kasi dyan. Welcome po, Tatay Robin. Thanks, Teresa. Ingat po. Ingat po. Okay. Yung masulat niya. Di ba maganda sulat niya? Kumpara sa sulat ko, ang pangit-pangit. Oy, Grace! Manyimas ka. Wala ka na naman. Sino pa iba? Sa Jessica po magtanong kung may GC kayo doon mo paipasa mo ang mga picture at doon. Oh, kanina ko pa sinabi yung iba kasi hindi naman nakikipag-cooperate. Eh. Si ano mo pala si pobreng worker. Ano daw sabi ni pobreng worker? Tingnan ko nga sa ano. Ano yung pobreng niya? Pobreng worker. Ito yung channel niya. Pobrent. Ito nga. Ayan o, pobreng worker. Cards ata to. Yung comment, yung chat na sa akin. Wala na ano. Dugtong. Yan lang. Ito ano po yung sabi niya. Sige, laktawan mo muna. Basta, bigyan mo ng esposa. Tapos, sino pa ba yan? Sino pa ba nga yun, B-boy? Nandito na. Ay, Tatay Robin pala. Tatay Robin? O Robin Gamano? Tatay Robin. 2.0. Oo. Nasis ko, asawa ko, mag-anak ni Grace. Ikaw ba yan? Aray ka. Pwede ba ganito ang spelling ng akin? Hindi capital lahat, B-boy. Ganyan ang sa'yo, B-boy. Hindi pa, paano na lang natin yung ganyang ano,
sulat, hindi capital lahat. Pinapalinaw ko lang dito kasi ayoko nang May design naman yun. Mili kayo ng design. Pero dapat isang design lang yung pangalan. parang alam ng team boss, kasi dito sa live wala ang lahat. Hindi naman kami marami, konti lang kami. Andyan, halos na sila lahat. Eh si ano lang wala dyan. Sa tayo Robin, anong size mo tay? Pag halimbawa tayo mag-ano ka tay? Large din po tay? Bigyan mo bigay mo yung details ko kung kailan dapat magpagawa at magbayad. Oo, napag-usapan na namin yan yung Ma'am Teresa Francisco Vlog. Bisita. Pag walang sagot, ibig sabihin ayaw, host, employee. Aray ko. Tere, gandang musta na baka naman. Sabi ni Ma'am Kuya Elmar. Wag mo Wag mo isakto sa araw ng okasyon, dapat may ano. Oh, hindi. Bukas ko pupuntahan dun sa sa Kailangan next week magawa na yan. Hindi, tinanong ko siya kung kung kailan kung halimbawa ang dosing t-shirt, tinanong niya kung ilan ba t-shirt, sabi ko mga 12 siguro po. Mga ilang araw yun bago matapos, sabi niya 2 to 3 days daw bago matapos. Salamat, Boss Mark, buisit ka boy. Pag yung gagawin natin guys, kaya pinapagawa ko lang ito ng big letter ang sulat kasi para malinaw yung pagkuha ng kasi mahirap magkamali. Hindi naman natin babantayan yung paggawa niyan. Ano na naman yan, nak? Nak, doon ka nak, magduman kulit. Okay, thanks po, ingat po, sabi ni Tatay Robin. Salamat po. Yan na sa akin ang suggestion. Ay, nako si Mark dyan. Dito ka. Suggestion lang host para di kayo mag-hold sa oras at panahon. Oo, totoo. Tama yan. Mismo, Terry. Medium lang yan sa akin. Medium lang yan si Tatay Robin. Medium lang ba si Tatay Robin? Medium daw. Sa akin large, para yung kaya noon, di ba? Itatanong ko pa yun ha, kasi yung medium, tsaka large, tsaka triple XL, hindi ko alam kung same lang ang presyo nun. Kasi ang sabi niya sa akin kanina, 280 daw ang isang t-shirt. Hindi ko pa naitanong kung same price lang ba dun sa medium, small at sa XL. Na, kung kamalikot, ang kulit mo. Kuya Almer, shout out. Bago ka magtanong ng sukat, tanong mo muna kung kukuha sila at papagawa. Yes. Hindi naman sila ganun maraming paggawa ngayon. Hindi naman ako nakikisali. Wala kasi nasagot at nagtatanong host. Okay lang, Ma'am Teresa Francisco. Tama naman mga sagot, mga tanong mo. Dapat 11, makuha mo na yan, Mark. Kaya nga Kuya Elmer, kaya nga inaasikaso ko na ngayon eh. Kasi nakarampa dapat nung November pa lang eh. Ako nag-aano sana. Kaso lang, hindi naman natin kaya kasi kaya hindi ako nag-ano nung November, wala tayong pang down. Ngayon eh, gamitin ko muna pang down yung kahit 1,000. Pwede naman yun. Hindi naman gagawin yun kung wala kang down eh. Ano pa bang wala? Tatay Robin, pobreng worker, Mary Grace, Kuya Elmer, Kuya San. Sino pa ba? Kabus. Si Kabus magpapagawa rin doon. Mas mahirap pag mali ang sukat. Oo. Totoo yan, Ma'am Teresa Francisco Vlog. Nangyari kasi sa amin yan sa dati kong team, mga nag-oo. Sabi ng sukat, tapos nang bayaran na, wala nang nagbayad Kaya nga, hindi ko nga papagawa hanggat hindi sila nag-aabot.
Kasi mahirap na. Triple XL sa akin, Mark, ah. Mahirap na kasi okay na yun, mura na yun. Iba dito, 350. Depende yun sa ano, Taterby. Ang laki naman, Kuya Elmer, triple XL. Ano yung kay Kuya Kabos? May official ba yun? Kabos? Ewan ko. Wala si Kabos eh. Print lang naman yan sa kanya, di ba? Sa inyo yung t-shirt. Di kasama na nga t-shirt doon. Kasama ba t-shirt? Hindi kasama t-shirt. Saan? Doon sa tinanungan ko? Oh, Tinanong ko nga eh. sama? Oo. Ano? Tapos 180 lang? 280. 280? Kaya kalaruhin ko bukas eh. Ngayon kaya na ni Mark ay right ko. Kaya nga di ko pinagawa, buti hindi ko pinagawa. Kung di ako ang kawawa. Oo, totoo, mahirap kaya mag-abono. Kaya bukas i-clear ko muna. Pag yung dapat kung hindi talaga hindi actual doon sa yung presyo ay cancel natin. Kasama dapat banner. Kuya Elmer, manghirap Kuya Elmer mag-asikaso. Sa dami natin na magpapaano ng tas iisa lang ang kikilos, mahirap. Kailangan may katulong. Kasi ang suggestion ng isa, mas maganda yung mayroong kang katulong mag-decide na mga about sa ganyan. Kasi mahirap pagkamali sa iyo ang sisi, sabihin pangit ang gawa. Hindi na ayos, hindi tugma dun sa mga gusto natin. Mahirap kasi Tapos yung iba wala pa dito. Tapos pag nakita nila mayroon na tayong t-shirt, sabihin mo, bakit di mo kami sinama, Mark, sa sa pagpagawa? Diba? Sabihin ng iba, hindi sinabihan. May GC naman, di na lang nagbabasa. Tayo dyan. Tulad yung isa naming shoutout kay Mabi. Gusto palang sumama. Nang tanong ako sa kanya kung sasama siya, sabi niya busy. Tapos ngayon, nung medyo malapit na, nagsasabi kung kailan alis. Tira ulo. Pagkabuang-buang nila si Paddy. Mabi. Ay pagkabuang-buang kagod. Talaga Anong kulay ng t-shirt, Mark? Ang sabi ng manugang ko, 250 sa kanya na lahat. Dito gagawin sa bahay. Ayaw ko. May nanonood tayo sa mga gawa kung okay sa iyo. Ayaw ko. Hindi ako maarte, basahan. Basahan nga, t-shirt ang ipapagawa mo sa akin. Hindi ako maarte, basahan na t-shirt ay ipagawa mo sa akin. Ay, buisit ka, B-boy. Tatay Robin, dito na lang po, tay. Hindi na ako at mahirap magpalagay ng mga ganito. Kasi pag once na nagkamali ka dyan sa spelling lang, mahirap na. Ito yung akin, talaga masyosure to na magagawa talaga maayos kasi magpapagawa agad ako ng sample nun eh. Sabi, pinagdilig. Kuya Almar, thank you so much. Ay, kaya dyan. Sino ba naman si Tatay Robin? Tatay Robin, done na sa'yo po. Where is it? Dito Tatay Robin, na talaga sila. Yun sila yung gumagawa ng kay Vargas mga t-shirt. Yung Vargas, kaya kilala sila. Yung mga t-shirt na PM Vargas, hindi na mumulmol. Naghihimulmol, di ba? Hindi natatanggal yung pagka print. Kuya Elmar.
Elmer, watching ako sa'yo. Yan. Watching. Sa gato gustong mulmul. Aray ko. Shout out sa lahat, Yahoo. Sabi ni Kuya Elmer Ugay. Yung iba kasi, di natin maano eh. Ang hirap magpagawa ng t-shirt ng hindi ano. Ay, yung kanano pala, kala Will at kay saan kay Macho May. Will, ito official. At kay Matthew. Nasa ngayon ba? Sama yung dalawa. Kabos, anong ano mo? Ano mo, large? Kabos? Ibang mulmul naman yun, B-boy. Ay, sulat mo. Yung kay Will at kay Matthew ang mamis mo. Dapat pinagyan mo medium size. Baka kaya. Hindi, lagyan mo lang. Baka maya magkamali yung ano. Charwell, medium. Oh, si Will daw, medium. Si ano, Matthew? Mga small. Malaki yun si Matthew eh. Large mo kay Will, B-boy. Doon na, sa kabila. Doon dyan, doon sa kabila. Si Matthew, tinatanong ko pa kung anong size ang kanya. XL sa akin. XL. XL daw yung kay Kabos eh. Baka kasi Kuya Sane, XL lang din ano. Bukas yung natatanong. Tulog pa kasi ngayon. May official na ata yung ano ni Will eh. Ano gagawin ka, boss? XL daw. Sa'yo, ano sa'yo? Medium? Large? Wag, ano size yan? Sa inyo, ayaw mo? Di naman kami sasama. Ba't magpapagawa? Hindi wag na. Hindi mo na lang sa amin yun. Bibili kami yung cake. Kasi dalawa lang kami dito. Anak na. Cake na. Ha? Mommy's birthday na. We will buy cake. Papa's not here. Ilan na nga to? Mama's birthday. Si Ricky, hindi natin makontak si Ricky. Dapat makontak si Ricky eh. Bukas doon sa live ni Kuya Biboy. Hindi ko pumapasok doon. 1, 2, andito na nakalista mga kabaraya. Ito, basahin ko niyo. Andiyan kayo lahat. Si Grace, di ko alam kung anong size ang ano niya. Dito guys, yung nakalista na lahat. Marjorie TV, large. Biboy TV, small. Sunny Sen, official, blanco, wala. Elmer Ugay, triple XL. Mary Grace Francisco, wala. Wala bang TV siya, no? Mary Grace? Pobreng worker, wala pa. Ito kay pobreng worker, large. Tatay Robin, medium. Cabos official, XL. Tapos nandito yung dalawa. Si Medyo mo yung konti mami. ayaw mo gano? Labo. Will it official, large. Matthew and Mommy's word, wala pa. Blanco.
Yan guys, ang anong size natin. Yung iba hindi ko pa naitanong kung anong size. Pero itatanong natin bukas sa ating live ulit. Excuse me, umbrella. Kasi mahirap mag ano guys. Ano? Squeak, squeak. Squeak! Timong. Tim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 na nga to. Si ano pala, si Erap ano? Si Erap pala, nagpapagawa rin yan. Erap. Gusto mo nga si Erap. Erap lang. May Erap vlog nga. Ano mo? Erap. Ano ba sabi ni Erap nun nung size yung sa kanya, sabi niya? Meat. Chicken. 8 viewers, thank you so much po ah. Mouse. Oh. Ano yung erap? Ano? Dry fit. Mouse. Dry fit sangkay yung tela niyan. Hindi ko lang alam. Oh, Kabus. yes. Erap vlog? Gorilla. Erap vlog. Ayan, Erap vlog. Gorilla. Erap vlog TV ata. Wait lang ah. Check ko lang. Oo nga, Erap vlog TV yan. Oh. Tiyan mo yung kay Erap, ganito rin yan. Ah, yan sa kanya naman, yun sa baba lang. Magic 7. Erap vlog TV. Yan sa atin, sa taas. Meat. Chicken. Hot dog. Mouse chicken. Gorilla. Wala nga si Erap eh. Team boom dito. Tapos team boom din dito sa likod. Yan. Tapos ganito na team boom. Pag ano. Baba. Tapos team boom din dito sa... Why? Ayun, yung logo, napakaganyan eh, paikot yan eh. Dito sa taas pangalan, channel mo, pangalan Yan tapos yung... Timbo. Oo, ganyan. Dito yung pa. Tapos, yun sabi ni, ano sabi niya, lagyan ng spark. Ito dito, spark, kabilaan. Doon sa mismong team. Dito. Tapos pa ganyan. Yan, ganyan. Hindi ang ganyan. Bakit ka... Ay, 6 viewers, maraming salamat po. Saan guys si Sagato, ilista ba? Ilista mo si Sagato. Anong sagato o isagani? Sagato, yung channel niya. Sagato. Hindi ko alam ito. Sagato Mix Vlog. Naka-live pa lang to niya, mas. Dugo.
Ah, Ay, wala na bang ano, magpapalista rito? Gino kasi dyan. Snowball. Si Olaf yan, si Olaf. Oh no, Olaf. Man, Olaf. Go! Ginulong mo na naman yung maunang din eh. Oh no, Olaf. Olaf. Oh, bumit na tayo sa'yo, Mark dyan. Stop na. Hindi natin maano yung ilaw. Ayaw magpapatay ni Papa ng ilaw. Oh no, Olaf. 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 Wala nang comment. Uy, dami palang comment. Ha? Ang dami palang comment po niya, mas di ko nabasa. Wala, stop. Nag-spam nga, ang laki oh. Yamats. Aray ko, ang dami palang comment. Naku, huwag ka malikot, nak. Iba ikaw ha. Rap, anong size na iyo? Ang ito lang, yung dalawa pala. Kala ko marami. Boy, salamat. Natulog na tayo, alas 10 na oh. Kinuha ko yan. Ay, salamat po sa 9 viewers. Thank you po. Mommy, help me. What happened? Hi, Loy. Thank you so much, Loy. Kumusta? Arjo, oy. Kumusta, Loy? Salamat sa pagpunta. Mag-end na ako. Pumasok na si Loy. Loy, thank you so much, Loy. May boy naka-live si Sagato. Lumayas. So, nagpunta. Kaya pala sabi mo, pumunta ako ron, nagsilip ako. Hindi lang ako nag-comment. Nakita ko kayo ni Tate Robin, kailangan dalawa ata na nandun. Sabay umalis. Dinagay sa may Christmas tree yung kanyang kanyang cellphone. Doon hinarap. Tinulugan kami, Mark Jo. Aray ko. Natulog na? Sure? Oo, Mark. Grabe ng tao na to. Baka walang viewers. Paano kasi ang live niya? Gabing-gabi Loy, shout out, sabi ni Kuya Elmer Umay. Kuya Elmer, thank you.
Alig ko ah. Dito pa ganun. Sakit. Twelve or 1 natatapos ang live ni Zoraida. Zoraida. Bakit Zoraida tawag mo dyan? Zoraida. Lay, ang kulit mo. No? Lay, nag-ano ba sa'yo? Nakontak mo ba si, si Joshua? Loy? Nabigyan mo siya. Di ba nag-send ka ng Gcash sa kanya? Nakontak mo siya? Or siya naggagala eh. Ako nakapag-abot dun kay Joshua eh. Para nadala na rin kasi ako. Diba dati mayroon nangihingi ng Gcash pambili ng bigas. Noong nasindan ko ng 100, di na nagparamdam. Hindi na bumalik. Loko-loko ang putik. Scammer yata yun. Ayot na yan. Ilang beses yun, 2 ata. Tas 50 pang load. Di na rin bumalik. Aray ko. Zoraida talaga. Basta sinabi ko, tingnan niya. Nalang Mark. Ayun. Sabi mo yun eh. Ikaw. Ano ba trabaho mo, Loy? Matanong ko lang, Loy. Huwag mo masamain ha. Ay, ganun ba, Mark? Oo. Kaya nadala ako, Roy, nung mga nakaraan na mga ganyan nanghihingi sa akin sa live ko. Manghihingi ng pang-load, pang bigas-bigas. Nung nabibigyan mo, hindi na nagpaparamdam, hindi na bumabalik. No, hindi na talaga nagparamdam, hindi na talaga binalikan nung nabigyan mo na ng hindi na nagparamdam. Ang hirap yung ganun, no? Di bali kung palipad eh, maintindihan mo pa eh. Kung palipad mo dun sa kanya, mas maiintindihan mo pa. Siyempre, marami siyang pupuntahan mga live. Pero yung binigyan mo na ng binigyan mo ng pambigas, tapos biglang nawawala. Aray ko, ginawa mo kami bangko rin eh. Pero totoo ba yun sakit niya? Oo, totoo yun sakit niya. May sakit talaga siya, TV. Totoo yun. Nag-aano lang ako sa kanya kasi hindi siya yung tipong pag ikaw talaga nanghihingi ka ng tulong, huwag kang layas ng layas kung saan. Mag-stay ka sa isang live. Totoo ko, di ba totoo yung sinasabi ko? Pag ikaw nanghihingi ka ng tulong, magtambay ka ron sa buong hanggang matapos mag-live. Kasi hindi ka naman bibigyan hanggat nagko-comment ka. Kukomment ka lang, pahingi akong tulong, ganito. Tapos mawawala ka. Siyempre, pag naabutan ka na, mawawala ka. Para walang saysay yung pagtulong sa'yo. Totoo yun. Maging transparent lang tayo kasi ang pera mahirap hanapin. Ang buhay, mapakahirap din kasi buhay yan eh. Tulong mo yan, tulong sa'yo kasi may sakit. Kung gusto mong matulungan ka, tambayan mo yung hihingian mo ng tulong. Kasi doon mo na lang doon na lang sa panonood mo doon sa live niya, ay mas na yun, parang pasasalamat mo na kung bibigyan ka man ng tulong, pasalamat mo sa kanya, parang bawi mo ba? Hindi naman porket nabigyan ka na, tapos pag nasend na sa'yo sa Gcash mo, mawawala ka, parang katarantaduhan yun. Ako hindi ko ginagawa yun ng ganun. Totoo lang. Sana totoo ba yung sinasabi ni Joshua? Oo, totoo yung sinasabi niya. Ay, ganun. Ganun yun, Loy. Kaya ako, minsan lang ako magpadala sa mga ganyan. Kasi ang gusto kong magtulong sa kanya. Magbibigay ako kahit 500. Ang problema lang kasi sa kanya, tuwing papasok siya sa live namin ni B-Boy, sasaglit lang. Sasaglit lang siya. Siyempre, makakaawa, may sakit eh. Ayaw naman natin yung may sakit. Magkaroon tayo ng sakit sa mga ganyan. Siyempre, ako, nanghingi na rin ako. Lumapit ako ng tulong
anak ko noon nung nagkasakit yung anak ko, nung nandinggi siya. Pero si Idol Japper yun, kahit na-scam ako noon, Loy, sa Gcash noon, hindi ako nakalimot sa kay Japper noon na magpasalamat kahit na wala sa akin yung pera, na-scam ako noon. Nagpasalamat ako ng paulit-ulit hanggang ngayon ganun pa rin, pinapaalala ko pa rin sa kanya. Kasi kung yun ang galing sa puso mo ang panghihingi ng tulong, panghihingi ka ng tulong, kailangan yung presensya mo dun sa naglalab ay nandun. Hindi yung comment ka lang, tabay layas kapag nabigyan ka na, ay pangit yun. Kaya di na ako nagbibigay ng bastang ganun. Mayroon na ako isa dyan, si isang binigyan namin na may sakit yung hindi na nagpaparamdam sa amin. Hindi naman sa na hindi tayo nanonumboy sa binibigay natin. Maging lang ba tayo, practical. Kasi saan ba tayo kumikita? Di ba sa YouTube? Tulungan mo kami at tutulungan ka namin. Nakita ko na yung comments ni Joshua. Mga sandali lang. Oo, Loy, totoo lang. Mas matibay pa nga kayo, ikaw. Sino pa ba yung mga natatambay? Si Capre. Yan, grabe magtambay mga yan. Ayun, parang siya, ginagawa na lang niyang hanap buhay yung ganun. Pangit kung iisipin para sa iba. Kasi hindi ka bibigyan ng tulong hanggat yung ginagawa mo, pag nag-live yung isang tao, hayaan mo tapos mag-end or magpaalam ka na aalis muna ako, may pupuntahan ako, may gagawin ako. Hindi yung nanghihingi ka, bababa mo yung Gcash mo. Sa mga gustong tumulong, sana maabot ko yung ganyan, manghingi ako ng tulong. Pag anuhan na sa Gcash mo, nandun na yung Gcash mo, tapos nasindan ka na, tapos mawawala ka. Nakakahiya doon sa taong nagbigay, na viewers natin, na nagmalasakit na sa'yo, tapos bigla ka na lang nawala. Nakakahiya yun. Kasi baka sabihin pa yun, ay scammer yun. Mahirap yun. Basta maging practical tayo kasi ang pera mahirap hanapin yan ha. Kailangan sa scammer talaga. Oo, maraming scammer ngayon. Oo nga, dapat ganun. Magtambay ako dito ha. Kuya Elmer. Si Kuya Elmer, yan, di naman yan ano lang yung pamasko ko kay Kuya Elmer kasi siyempre, alam nyo naman mga kawaray kung saan naman tayo. At yan, isa din si Kuya Elmer ang nagpalakas sa akin nung kasali ako sa challenge. Laging pinapatibay ang loob ko niyan. Kaya, naging ko rin yan, mga motivation sila, Kuya Elmer, Kuya Sani. Yan, kahit, yan, mga batikan kung sa nakakatanda sa atin at respetado natin mga yan. Kaya sinabi sa akin ni Kuya Elmer nun, at Kuya Sani, Mark, kaya mo yan, play natin yan, damihan mo lang yung vlog mo. Kaya tiwala ko sa mga yan. Kaya parang pamasko ko lang kay Kuya Elmer, kaya lilibre ko yan pagpunta doon sa Bukana para ma-meet niya. Supporter mo din niya siya. Nako, supporter. Sino ba yung tinutukoy mo? Yung si Joshua? Tutulong ako sana kay Joshua. Hindi naman siya nagmamagaling. Mayroon akong sinahod, di ba? Mag-aabot sana ako. Kinaano ko lang siya. Parang pinapakiramdaman lang na yung niya, presensya ba? Kasi parang ang dating niya sa akin hindi nakaraan ko pa sana balak bigyan. Sabi ko, pag nagtambay ng live ko ng mga ilang minuto, 1 oras, ibibigyan ko to. Hindi wala pang 10 minutes, wala na agad. Nalayas na, pupunta na sa ibang live. Hindi ka tutulungan. Totoo lang, Joshua. Yung mali yung hindi kita dinadaw na. Ang gusto ko lang, pag gusto mong manghingi ng tulong, maging yung mo ba, yung ano ba yun ba? Nawala sa utak ko. Basta yung ikaw manghingi ka ng tulong, maging mabuti kang tao ba sa taong kaharap mo. Kahit nasa camera lang tayo nag-uusap, ay maging mabuti kang tao. Kasi kahit kung yung ginagawa mo niya yan, nasa live nga lang tayo, na bigla mo nang tinatalikuran pag nabibigyan ka,
eh parang sa personal din yung ginagawa mo rin yun. Pangit yun. Maging ano ka, maging matuto ka sa siyempre mas nakakatanda ako sa bata na yun kasi medyo bata pa si Joshua, eh. Pinagmamasdan ko lang siya. Ngayon ko lang na nakita kay Biboy na si Joshua. Oo, si Joshua nanggaling na sa amin yan, nagpapasok yan sa akin, sumasaglit lang tapos nagbababa lagi ng kanyang GCash tapos una muna yan, good morning, good morning host, oy, ganyan. Tapos hindi na niya binabati yung ibang ano, basta nagbababa lang siya ng GCash. Kung gustong tumulong, hindi naman nakakaawa yung ganyan kung gaganyanin niya. Kasi kung magtatambay talaga siya, malalaman niya. Siyempre, alam naman tayong lahat kasi mga Pilipino, pag nakakausap natin yung tao ng talagang yung sincere yung mga sinasabi niya, 'di ba nakaka-touch at bigla ka naantig, gusto mo pagbigay, 'di ba? Totoo 'yun, Loy, 'di ba? Pag nakakausap mo ang tao, tulad ng mga ganyan may mga sakit, na sincere naman ang mga sinasabi niya, nakakagana ng puso, tas makakapag-abot ka talaga ng tulong sa kanya. Dapat 'yun ang ginagawa niya, hindi yung pag nakapunta kay B-boy, hihingi ng ano, hihingi ng tulong, tapos ibababa yung GCash. Tapos maya-maya, pag walang pumapansin, aalis. Ay wala, di ka mabibigyan yan, totoo lang. Ako, Mark, kailangan ko pang uniform ngayon, ha? Sagot na ito, pamasahe, bahala ka na mag-ano ng pong uniform mo. Chill. Kuya Elmer. Oo. Totoo yun, Loy, kasi hindi mo kailangan magpaawa sa tao. Ang gawin mo lang, makisama ka ba? Bigyan mo lang sila ng respeto. Kasi live, eh. Nasa live ka naman, eh. Nasa live. Eh, siyempre, kung ikaw magla-live, tapos yung mga magbibigay ng tulong sa'yo, yun ang sasabihin mo lagi, nanghihingi ka ng ganyan, ganyan. Mahirap. Kabus siya daw. Nung sinabi ko, ilatag Gcash tapos umalis na. Gusto ko pa sanang kausapin si Joshua. Wala na. Oo, ngayon nga yung sinasabi ko doon sa kanya. Mahirap kasi, mahirap kasi magsisend agad ng Gcash. Nung taong wala naman lagi dyan. Magbababa ng Gcash, tulad mo, ikaw, maawain ka. Ako maawain din ito. Hindi naman tayo madami, hindi naman tayo nagdadamot pag mayroon tayo. Ano lang talaga tayo. Talagang oo nga, di nga ako nakapagbigay sa kapatid ko, eh. Sa ate ko. Kasi hinihiraman ako ng hinihiraman. Ang hihiram naman ng ate ko, 20,000, 10,000 saan ko hanapin yun. Kung pa 300 lang, 200, ay makakapagbigay naman kahit pa paano. Kapatid ko nga, yung dalawa kong kapatid na lalaki, hindi nanghihingi sa akin, eh. Mga binata kasi. Alam nila yung may pamilya ako, nakakaintindi yung mga kapatid ko. Hi po, Kuya Kabus. Yun nga sinasabi ko, Loy. Kung yung taong hihingi ng tulong tapos wala lagi sa live, pag nagbaba ng GCash tapos na sinda na ng tao, paano magpapasalamat ng ano, wala naman kayong contact o sa messenger. Mahirap, di ba? Kaya yung mga iba dyan, yung nagmamasid-masid lang dyan na medyo may pera. Ito may tugtog. Ayan. Tulad ko, Mark, nung makausap at nakita mo ako nung pumunta ako dyan sa pwesto mo, kala mo nagbibiro ako na may tungkod ako. Oo nga, kala ko nagbibiro nga lang yun si Kuya Elmer no, nung pagpunta niya sa akin, first time niya pumunta. Sabi, nagulat ako. Totoo pala Kuya Elmer na nagtutungkod ka. Nakausap ko si Kuya Elmer kasi nakakausap ko na sa live nun. Tapos, nag-usap-usap kami, tanong ko si Kuya Elmer, may asawa ka ba? Wala, solo lang ako sa ganito bahay. Sabi ko, ano, hanap buhay mo? Tanong-tanong ba ako ng ganun? Sabi niya, wala akong hanap buhay, sa bahay lang ako, sa YouTube lang. Sabi ko, paano ka nagkakaroon ng pambayad ng ano? Pag may nag-i-sponsor sa akin. Tapos minsan, pag wala talaga, nanghihingi sa kapitbahay. Sabi ni Kuya Elmer. Kaya, minsan kasi talaga, mapapansin mo sa tao talaga na
na sincere ang mga sinasabi. Tulad sa Kuya Elmer. Kaya nakakatuwa lang si Kuya Elmer na kausap kasi talagang mabuka at na talaga maganda ang mga sinasabi niya. Kilala mo pala si Elmer. O si Kuya Elmer. Nagkita na kami yan. Ilang beses na ni Kuya Elmer. Malaking mama yan. May tungkod nga lang. Kaya nga nung nagkita kami ni Kuya Elmer, nung ko yun, sabi ko, "Uy, bigyan ko nga itong bigas." Ano? Wala balik mo tulog? Ayun, wala pang 12 hours. 12 hours. 2 hours. 2 hours. Oo, kilala ko na yan, Loy. Si Kuya Elmer. Nung nasali ako sa challenge nung hindi pa ako kasali sa challenge ay nag-aano na kami niyan. Nag-usap-usap na kayo sa live no. Tapos na ano pa nga yan eh. Dalawa pa kami minura ni John Paul Remodo eh. Okay, mahina ba? Ano? Mahina ba ang paa ni Elmer? Oo, mahina. May tungkod siya. Wala po. Pusa yun sa iyak-iyak. Diyan pala yun. Sino nandun sa loob? Ito yung nanay nila. Tulog. Shout out sa 9 viewers at 9 thumbs up. Tulog na yata yung mga, si Biboy nakatulog na yan. Puyat yan si Biboy. Puyat. Namalo yan sa malo. Nagpasalamat naman si Diyos. Nagpasalamat. Na-contact mo ba siya? Doy? Ayun ang maganda, yung mga ganun ang akin lang naman, opinion ko lang naman to. Kasi kung talagang sincere ka na nanghihingi ka ng tulong para sa pamilya mo, gagawin mo ang lahat na magtambay dun sa Siyempre, tatanungin ka yan eh. Daming tatanungin sa iyo yan eh. Kasi halimbawa magiging lalong basta mayroon pa nga dyan pag talagang natanong ka ng mo. Sa chat box ni B-Boy nung sinabi ko, bigyan ko. Nagpasalamat pero naibigyan mo na hindi pa nagpasalamat. Nagpasalamat siya nung hindi mo pa nasisindan. Nung nasindan mo na, nagpasalamat na sa'yo. Kasi, di ba, nag-ano ka sa akin, nagtanong ka kung nandyan si Joshua. Magkano rin ang inano mo nun, Loy? Ha? Nagsikret ba? Hindi nagsisikret to. Nagsasabi to ng totoo eh. Show my nose. What is that? Magkano na ibigay mo, Loy? At matutuwa yun. Mamaya pala, putragis, di naman sa nag-ano ha. Pang-scatter pala. Patay tayo dyan. Loy. Na binigyan mo 500 tapos mo pala pang-scatter pala. Hindi naman sa nag-ano ha. Yari ka dyan. Scatter pala, tutok na tulog. Pupunta na naman ako sa live. Ganito. Para makabudol ang pang-scatter. Aray ko! Tapos nagsasabong pala, Loy. Aray ko. Ginawa tayong palabigasan. Mahirap kaya ang gano'n, no? Kasi meron ako na ilang beses na ako naka-encounter dito sa live. Oo. Yari, wala. Budol na. Kasi hindi niya binablog. Hindi niya binablog yung mga nagbibigay sa kanya. Alam mo kung sincere ka talaga, bablog mo yung lahat ng Kasi hahanapan ka ng butas tulad ko, basher ako eh. May pagka-basher ako, guys. Totoo lang, gusto ko yung kaya pag binibigyan nga ako nila, pag nagpapakiyaw sila, gusto ko nakikita nila nagla-live
nagla-live pa ako at binablog ko pa. Kasi ayaw ko yung hanapan ako ng butas na mga mga ganyan. Meron nga talaga si scammer. Oo, totoo yan kasi ang dami dito sa YouTube. Buti nga dito sa YouTube pag hinide ka, di ka na makakomments eh. Walo pala nandyan. Isa lang kausap mo. Oo, si Loy lang. Tulog na yung mga pastilan kong Tulog si Kuya Elmer, tulog si Kabus, tulog si B-Boy, Nagla-live si kaya Grace, Kuya tulog. Yung ibinigay mo sa akin, Mark, na ka-vlog yun. Di mo lang napanood. Aray ka. Hindi ko pa napanood. Yung alin, yung bigas? Panood ko yun, oy. Hindi lang ako nag-comment. Tama, Mark, para nakita saan itinulong. Oo, totoo yun. Kasi, alam mo, pag ikaw tinulungan, nasa vlogger ka eh. Nasa social media ka eh. Kung tinulungan ka ng tao, i-flex mo yung channel. Ito, binili namin ng bigas, binili namin kung ano-ano. Kasi nagbablog siya eh. Di ba? Sinecheck ko nga dito sa Ayan, sige, Bibo yun. ano ba yan? Joshua? Joshua ba pangalan nun, B-Boy? Kasi ayaw ko ng ganyan eh, mga kaibigan natin na hinihingi wala namang sa yung kahit may sakit. Mahirap may sakit Ayaw ko ng ganun kasi siyempre mahirap magkasakit Ano ba yun? Paano ba spelling ng Joshua? G-O-S-H-U-A. J-O-S? Nabububo na ako eh. Joshua, ano nga apelido nun? Saan kay B-Boy? B-Boy, yes, si Joshua. Si Joshua yun. Matulungin ka din, Mark. Hindi tayo matulungin. Wala naman tayo tutulong. Bago profile mo, may? Angas Shout out, Loy. Sabi ni Mark Picalas, di ko asawa yan. Di ko kilala yan. Nag-comment. Sabi ni Loy. Oh, Joshua yun. Opon. Joshua Opon. Opon. Ay, hindi. Yung pangalan niya talaga. Yun eh. Pangalan ng kanyang yun eh. Tingnan mo. Joshua Opon mabas yung Jesus. Tingnan mo. Joshua Opon. Maria Faye. May pangalan yun yung channel niya eh. Asa ba? Oh, yun ang Bix, oh. Nanonood ako sa ilong. Inikot mo pala yung camera. Busy. Kita So, wait. Nangungulangot. Nakita ka tuloy na Loy. Loy, nakita mo tuloy nangungulangot si Pe. 62 na pala may. Pwede ka naman. Hindi pa. Mo na. Verify mo na para makapag-live ka kahit live lang. Pwede na yan. Nagawa mo ng oras si Grace sa live niya. Sino may channel? Joshua Iniwan. Yaw. Hindi nga, mayroon pangalan yung niya. Yung pangalan niya ng nung sa baba, yung tawag na. Yung pangalan ng kanyang Google account yun eh. Joshua Opon. May channel pala. Sino? Iniwanan si B-Boy kanina sa live. Oo, ganun yan siya. Mahirap kasi maging transparent talaga tayo kasi ang hirap kaya kumita ng pera. Lalo tayo pare-pares tayo mahirap. Hindi naman tayo pare-pares kumikita ng malalaki. Tulad ng iba talaga na mga big time. Asawa mo pala si Maria Pe. Oo, Sloy. Si Pe.
Pilalo. Ayun, oh. Ngayon mo lang nalaman? Hindi nga. Hi, 9 viewers, shout out at 10 thumbs up, shout out. Uga, kang ipit daga. Saan na yun? Ari mo? Yak, nak. Loy, anong trabaho mo, Loy? May tanong ko lang. Kaninang pangit ng signal ko. Loading ng loading, nakakainis. Nipos na ng buko. Ito na yun. Baka nandito pa rin si Ma'am Teresa Francisco Vlog. Kasi marami akong viewers, 8 viewers eh. And then, pa yan. Nandiyan pa, no? Hindi lang mabuti. Wala naman nabawas eh. Oo, Mark. Ngayon mo lang pala nalaman. Aray mo, ilang buwan na tayo magkakilala. Di ba na nagla-live ako nandito yun? Malay ba niya kung ako yun? Nung nagla-live ako, nung nagsasayaw-sayaw ako. Secret na lang. Aray ko, secret. Para kang si, Kapre, puro secret. Kapre siguro to. Hindi. Ice cream. Ano ka pa rin yung sawa mo ko? Ikaw na kayo mo pa mag-sleep. Mag-11 na oh. Tulog na tayo. Baka anak ka ng anak ka ng kontraktor. Aba, magbigay ka ng dyan. Pagkakapirahan natin. Anak ng kontraktor. 2 hours lang tayo guys ha, nakaano na tayo. 1 hour and 49 minutes, baga 11 minutes na lang guys, mag-end na rin ako. Silent viewers yun. Silent viewers. Video lang sila. Oo nga eh. Dami nila 9 viewers. Pero 3 sa amin nakabukas. Bali ang andyan, 6. Hindi ko narinig yun. Anong hindi ko narinig? Baka si Tatay Robin din, naka-video din. Matik yan si Biboy, naka-video yan eh. Natulog na yan eh. Humihilik na. Hoy, Biboy, gising. Hindi daw niya narinig yung ano. Anak ka ng kontraktor. Anak ka ng kontraktor. Di ba ako? Dito pa ako sa Gidley, Mark. Okay lang, Kuya Elmer. No problem. Mag-live ka ba mamaya, Kuya Elmer? Madaling araw ka nagla-live. Sarap pa ng tulog ko. Pag naihi ako minsan ng kasi nag-check ako ng cellphone, nakikita ko pa naka-live si Kuya Elmer Minsan pinipil ko lang, hinahayaan ko lang dyan. Bahala ka dyan. Silent live lang. Anytime, anywhere, yan si Elmer mag-live. Ayun to sleep na. Sleep na, sleep. Ay, Yung asawa mo si Maria P. Oo. Hindi mo pala nakita yan. Lagi nga napupunta sa palengke. Lagi nahagip sa vlog ko. Yung mga vlog ko, di mo napapanood yung mga vlog ko. si ano lang yun eh. Parang si Jomar lang ata yun. Ha? Si Jomar ata yung nakakilala sa akin. Pinang doon sa palengke. Kasi Kuya Bagos, diba? Tinanong nila yun. Oo, kasi ito si Loy kasi lagi to nandun kay B-Boy.
Ngayon lang naman to napunta sa akin magtambay din sila eh. Sa consumption na. Sabi ni Lloyd, nagla-live din si si Elmer. Dikitan ko na nga. Oo, lagi nagla-live yan si Kuya Elmer, ano. Kasi yung ibang viewers, o taga ibang bansa, mataas, bigay ng watch hour pag sila ang tambay. Elmer, kailan ka nag-live? Madaling araw yan, nagla-live. Kanina nag-live yan si Kuya Elmer. Ano ka na lang, notification bell ka lang para makikita mo ang live niya. Siya ba yung parang nakikita ko na? Oo, nung punta na yan dito sa bahay. Nung napanood mo ba yung nag-live ako nung nandun ka ba nung nag-live ako nang galing akong Bukana na umuwi ako, may dala akong tilapia. Tok. Abutin ko lang ng kasi kanina babawi kasi ako ng live kasi wala akong upload. May upload ako kanina. Nababala ang views. Kailangan ko pataasin ng aking RPM. Masyadong mababa. Minsan alas 3 ng madaling araw nag-live ako. Anong channel niya? Elmer Ugay. Yan yung Elmer Ugay Loy. Ayan si Kuya Elmer ay lang yan. Isa lang, wala yung asawa. Nag-iisa sa buhay. Ganun ba? Oo. Nag-iisa sa buhay lang yan si Kuya Elmer. Walang asawa. Iwan ko ng bababa ito. Lalo na kung ang bigoti ko noon na pag ganun, mahaba, ganyan. Para akong si Impoy. Search ko si Impoy. Kawig kami. Impoy. Diba? Guys. Look at that. Look at that, my kapatid. Loy, tingnan mo, Loy. Hindi ko lalagyan ng brightness para makita mo. Di ba? Okay, di ba? Mas makinis lang yung mukha niya kasi artista siya. Pero kung akong artista, mas gwapo ako sa kanya. Aray ka! Babaero ba? Babaero. Oo, nanood ako. Nakita nga kita nun nung pumasok ka eh. Ngayon mo na nalaman. Kami talaga. Tama yung picture sa Facebook. Shoutout sa iyo, Tony. Lagi God bless. Diba? Xerox copy.
Tawa si Biboy. Xerox copy. Oh, totoo nga. Impoy. Hello, shoutout sa'yo, Tony. Sige lagi, God bless always. Hello, shoutout sa'yo, Tony. Sige lagi, God bless always. Pag mahaba ang buhok ko, magkahawig kami. Pero pag maiksi ang buhok ko, parang biniak na marka. Titi. Biboy, Biboy. Tinutulugan mo kami Tinutulugan mo si Zoraida Andun na, nagsasalita na. Andun na si Dairos. Andun ba? Loy, shout out. Mute. Kaya mute ba si Hanapin ko ngayon. Kasi post ko sa Yung mga kapugi ni Impoy, Artista kasi. Parang Impoy. Ganun ba, B-boy? 1 minute na lang mag-end na ako. Loy, lipat ka na lang kay Loy. Kay Zoraida. Zoraida. Mag-end na ako. Gantok na mi. Time to sleep na. Kasi ang makulit, di rin nagtulog. Ito. May papakita ko sa inyo. Ito. Ito, pakita ko sa inyo. Wala. Tingnan mo yung ko. Tapos Impoy sa taas. Yung ko sa baba. Diyan. Aray ko. Magkahawig ang putik. Shake Sha, shout out. New premiere 7:35 PM. Ay, tomorrow na. Na-miss niya daw si Baby. Loves niya kasabi ni Zoraida. Haha. Paborito kong komedyante yan si Impoy. B-boy, shout out. Zoraida. Loy, shout out sa'yo, Loy. Thank you so much, Loy. Mag-in na ako, Loy. Saan kay B-boy, mag-in na ako. Maraming salamat sa inyo, guys. Kamukha nga talaga. Kamukha nga. Empoy! Hawig nga. Oo nga, magkawig nga. Ano kung sino yung tatay niyan. Ngayon na ako, guys. Maraming salamat. Baba na kita. Teresa. Thank you so much po. Salamat sa pagpunta. Loy, thank you so much, Loy. B-boy, thank you.
at sa iba pang pumasok. B-boy, punta tayo kay Zoraida. Bye guys, thank you so much sa inyo. Ingat kayo lagi. Salamat sa pagpunta. Bye namin. Madlang people, mabuhay. Shout out madlang people, shout out. Aray ka. Sige Mark, bukas ulit. Sige. Ingat kayo lahat. Masyal ako doon kay Zoraida. Sige lang. Bye na. Kay Elmer, thank you. Sakit ng liig ko. Dito. Parang ugat. Parang naipitan na ng ugat.